Hi guys. Mayong gabi. So you might be wondering ano na ako'y background nga puti tanan no. Well actually bago lang ako papintala ng house. Instead of gray, naay part sa balay nga akong gi-white tanan. Okay. Just sharing my sentiment today that I was inviting all my friends in my Facebook personal account. And I just found out that some of my friends that I know unliked my Facebook page. So, kabulom, di mo ko dapat na ngay magmahay, no? Kay ilham ng choice. You know, life is all about choices. So, kung i-unlike ninyo akong Facebook page, i-unfriend po ta mo. Karang, life is too short. You know, we need to let go of the people who are not supportive, or we need to let go of the people who don't show support sa mga ginagmay nga mga butang ana no. So kung namoy pagmahay or kung namoy wala giganahan sa ako magtarong tag storya uy kay madagko naman ta ba madagko naman ta anya ug usa pa sa mga tao gyud nga kailas ako gyud isa gid ko sa mga tao nga walay lipod-lipod nga manurya. Tarong tag storya kay madagko naman ta. Although sometimes kabulo mo ko mo lugar sa akong self, pero kung higala gyud ti ka sus warak na kay pasalamat gani imo nga totoong tao ta, di ba? Kay daghan na ba kay mga plastic ron. So ayun, di na ko dugayan akong checka dire. Kung gi-unlike ninyo akong page, i-unfriend lang sa tamo ha. Kay dagat kayo friend requests nga naka-pending. Unfair po sa ila din ako i-approve, no? Kung ano ra ba to, murag ubay-ubay na po biya to mga friend request nga nakahulat sa waiting shed. So, yeah, sa mga friends ka wala ni suporta sa ako nanginaot ko nga mas mulambo pagin mo sa inyong kinabuhi, no? And then so mura to, mura lang mo lang sa to. Igna lang inyong mama nga nakita ta.